Hey mga idol, magandang umaga ulit po sa inyo. Sorry po, pasensya na po. Nagmamadali po kasi ako ngayon mga idol. Lumabas lang po ako sa trabaho ngayon. Kanina pumasok ako ng alas 6 hanggang alas 10 lang ako pasado, 10:30. So kakalabas ko lang ngayon mga idol. Nandito yung sakyan ko dito sa may binano namin, sa may pintuan kasi po yung box. So ngayon ko na po i-send yung box papunta po ng doon sa LBC para po may send na agad po papuntang Pilipinas. Kasi abutin din po ng ng 2 buwan mahigit yung box na to bago makarating po diyan sa sa Mindoro. So yung magre-receive po nito ay si Ren. Ayan, Ren, ito na po Ren. Ngayon ipapadala na namin yung ipapadala ko na yung box, kasama ko ngayon si Papa. Medyo mabigat nga lang to kasi yung mga dilata, sobrang bigat niya mga idol. Kaya ito si Papa kasama ko, yung biyanan ko mga idol nandito sa akin. Medyo mabigat to. Ayan. Kapapa. Let's go, let's go, let's go. Yan. Ayun. Sobrang bigat. Yung pala, tali. Ayun mga idol, sobrang bigat ng mga dilata, grabe. Sunod ba, madali talaga kami mga idol. Kasi nga, alas 10 yung bukas niya. Kasi alas 10 daw yung doon tao. Kasi may yata, guys, yung nila, may pupuntahan din. Kailangan ko matawagan. So tawagan ko mga idol yung misis ko kasi yung address noon nakalimutan ko. Shoutout pala sa inyo mga idol dyan. Shoutout sa inyo kay kay Kuya Rolly Aguirre, nandyan po sa US. Mag-anak nyo yata, Papa? Pero nasa US siya Rolly ba yung pangalan niya? Sana pag nakita niya walang sumasagot. Ay mga idol, you have reached the voicemail box of 226. So mga idol, kaya kapal ng ko, suot kong jacket kasi lumamig na naman. So nakarang linggo ay uminit na. Akala namin tawag dito, dire-diretso na yung spring na, pa summer na. So simula kahapon mga idol, nag-snow siya. You have reached the voicemail box of kaya ang lamig na naman ngayon. Kaya na umaga -4, ngayon bumaba ng konti, naging -1. Pero malamig talaga mga idol. So ito mga idol, si Papa nakatira sa Isabela. Ayan, Kawayan mga idol. Pero matagal na rin dito si Papa sa amin, nasa 2 years na rin sila, tsaka ni Mama. So diretso na muna kayo mag-drive mga idol. Samahan nyo ako sa pagdadrive. 30 minutes to, 11:08 na. Sana makarating agad ako doon. Kagandaan dito mga idol sa sa trabaho ko kasi ako yung gumagawa ng schedule pero di pwedeng abusuhin na gano'n na lang. So babawi na rin ako sa sunod na mga araw. Nakakalabas talaga ako ng kahit anong oras na gusto ko. Ay mga idol, so ito medyo malapit na kami. So nalit kami ng nalit ng konti. Tinawagan ko din mga idol yung yung may-ari. Yung asawa raw niya nandiyan sa bahay niya. Mag-doorbell na lang daw kami. Yun. Mga idol, dito na kami mga idol. 347. Ayan mga idol, salamat at nandito. Ito na ako babe.
Ayan. Ay, ate po. Pasensya na ate, video na. Saan po natin? Dito na sa tabi nung ano. Ay, sige po. Idol, so dito na ako. Lima kami. So, Sayang mga idol, sulat na ako dito ng ano, ng papel. Sender. Subdivision. Barangay Santa Rita. ano yung bago lang yan ano? Ayan mga idol, tapos na tayo Nakikisakay pa sa atin yun? Yan po ate. Nakikisakay sa atin yun? Ito po kasing box na yun po ate, papunta po yan sa ano, Mindoro. Bali, Oriental, so Visayas ang Opo. date niyan kasi, Oriental. donation ko po yan dun sa mga katutubo. Oh, Opo. ang bait naman. Ay, magyo. Natulog na yata. Hindi, sige, iyan naman na lang kaya sa... May konta ka doon kung sino ang magtatanggap. Opo. Yung vlogger po doon na ano po ng ano, sa Mindoro. Oh. Kung nanonood po ba kayo ng ano, ng yung si Pugong Biyahero, yung charity vlogger sa Pilipinas. Hindi ako pa baka... May, ito ba yung sa'yo? Kopya mo ito isa? Oo, pati yung isa, tapos may kopya ako. Tapos, Yan, may date mo. Yes, sir. Resibo, dito may ha. magkano po tayo? Ano nga yan? May, thank you. Sige, ingat, Maki. 115. Ayan mga idol, so malapit na ako matapos. Ayan. So ito yung padalahan dito sa London. Ayan nga mga idol. Hindi tayo nakahabol dun sa ano, sa pick up. Ayan, may pick up na. So mga ano po ate ang ano nito ate? Kailan po yung ano niya? Kukunin ito siguro sa akin baka next week. Next week? Kasi yung nauna na yung batch na yun, dapat last week yun. So kapag mga 6 to 8 weeks. 6 to 8 weeks from the date ng shipment. Oh, okay. 6 to 8 weeks. Kasi syempre, yan kukunin niya yan, ilalagay niya yan sa sa cargo, yung Yung container. container. Tapos i-ship pa siya sa Vancouver kasi nandun yung mga barko. Mhm. So, pagdating ng Vancouver, Pinas na Manila. And then, Another shipment nasipit ng naman papuntang Juan. Oo, kasi by sea pa to, di ba? Opo. By sea. So, medyo matagal pagka mga Visayas, Mindanao. Pero makatrack mo naman kasi may Opo. bill of lading number ka. So, pwede mong i-track online at saka pwede mong tawagan yung toll-free number. Sige po. So, basta ito lang yung tracking. Okay po. Baba. Saan niya tayo yung cellphone niyo tayo? Ilagay ko po yun. Tapos yan po yung Pugong Biyahero. Doon po ako na ano sa kanya na parang ano yung puso ko kasi grabe yung mahihirap po doon sa ano, yung mga katutubo po yung tinutulungan niya. Oo, alam mo, isa rin yan sa habi kung meron tayong, nanalo tayo ng lotto or something, di ba? Maganda kung ikaw personal na pupunta doon kasi ang dami sa Pilipinas eh. Kesa na yung halimbawa, ibigay mo sa Red Cross. So ayan po yung mga vlogs ko, ayan po, ayan. Ito po yung si Renz, yan po yung papadalhan ko ng ano doon, ng box sa Pilipinas. Ayan po. Ano ko na ba? Subscribe mo, ayan. Ayan, salamat po. Tapos ito po si si Paul or si Pugong Biyahero. Pugong Biyahero. Ayan po. At dami nilang tinutulungan natin. Ngayon itong para sa Mindoro, kakapunta lang niya doon sa mga mangyan naman ng putulungan. Pero ngayon nandoon siya sa Davao. Sige, sa mga katutubo. mo sa ko para matingnan ko kung Sige halimbawa meron kami mga extra na for donation, Sige po ate. ko sa'yo para
Ayan guys, si ate guys. So, pinasubscribe ko rin po kay, kay Pugong Biyahero. Ayan. Pati na rin sa akin, syempre. Oo, syempre. Ayan guys, ito na po. Follow nyo siya kasi worth it naman. Tumutulong sila sa kapwa. Opo, kasi kawawa po kasi talaga doon. Katulad nung may sakit, talagang yung iba, mamamatay na lang po eh. Kasi hindi nga mo walang kinaport, tsaka malayo yung ospital. Malayo yung ospital. Opo. Grabe. Yung mga bata ang nakakaawa. Opo. May 3 akong anak, so parang, di ba, parang nakakaawa. Isa, yung sa Mindoro, yun nga yung ano ko dyan, maglalagay ako ng note doon sa yung bata ate, may yung TV sa buto. Kawawa yung bata. May mga anak ko yung mga pinag-anuhan siguro, pwede natin i-donate, Opo, sa sunod naman po, yung mag-ano sapatos, po. Opo. kahit na, alam mo naman dito, hindi naman gamit na gamit yung mga sapatos dahil ilang months lang nila gagamitin. Or yung mga and then winter na naman. Tapos maliit na, the following summer. So marami akong mga ganyan. Sige po pwede ate. nating Pero ang punta ko pong number kay Kuya lang po eh. Okay, sige, okay lang kahit yung kahit sa akin na lang. Sige ate, ay nandun kasi yung cellphone sa sasakyan eh. Sige, isulat mo na lang dyan sa Ito na lang ate, kunin ko na lang po ito. Sige po. Okay, 226 700 7389. Anong first name nyo ate? Maylin. Maylin. Tapos Yan. po. EEN. Okay. Sige po. I-add ko na lang po kayo sa ko sa phone book. Sige po. Sige, i-follow nyo to, si Darwin. Sige. Tumutulong siya, so dapat talagang suportahan. Sige po. Salamat po. Sige po ate, hindi na po kami magtatagal kasi pagdating ko, sunting ko rin yung misis ko. Kasi Okay. lumabas lang ako sa trabaho ko ngayon Oo. para yatid ko lang to dito eh. O sige, makakarating naman to sigurado. Sige po, LBC ate. yan eh. Sige po. Kilala yan. Sige po ate, maraming salamat po ate. Salamat. Ayan guys, si Ate Maylin po yun. Ito po yung padalahan dito sa London. Ay, sorry po. Sige ate, have a good day ate. Bye. Sige po ate, salamat po. Ayan guys. So ayan, nasend na natin. So mayroon siyang kapalit na box. Ito ulit, may kapalit siya. So kada padala namin dito, so may kapalit siya na isa. So ito yung empty naman na lalagyan na naman namin ulit sa susunod. So ang gagawin namin mga idol ngayon, uwi na kami. Ayan. Ay, okay. Ate Maylin. Nagkalaban pa na sila dito, Forex daw. Eh, hindi, yung bago ata pa. Oo, bago nun. Bago natin Forex. Ay mga idol, so ano ang gagawin namin ngayon? Uwi na kami ni Papa. Ano oras na ba? 12:17. Kasi hindi pa kami kumain. Hindi pa ako, yung kinain ko lang kanina is yung isang tinapay. And then, kape. Yun lang. Ayun mga idol, so uwi na muna kami. Kasi pagdating ko na naman sa bahay, siguro kapain ako ng konti. So alas 2, susundin ko na naman si Mrs. Ayun mga idol, maraming salamat po. At saka shout out po kay, yun nga po, kay Kuya Rolly, nandyan sa, sa US. Magandang araw po sa inyo, sir. Rolly Aguirre, ayan. At saka po niya sa Singapore. Magandang araw po sa inyo. Sa Hong Kong, magandang araw po. Yung nasa Bahrain, ayan. Magandang araw po. At saka sa Egypt, ayan. Magandang araw po sa inyo lahat. Ingat po kayo. And then, don't forget po to subscribe to my YouTube channel. And then kay Pugong Biyahero, shout out po. Or kay Paul, kay Onjay, and then kay Ren. Hey guys, God bless you all. Maraming salamat po. Kita po ulit tayo sa aking susunod na video. Ayan si Papa.